Bare months na naman. Ang bilis talaga ng panahon. At, o nga pala, advance Merry Christmas sa inyong lahat ha. Dahil, di ba, pagdating sa Pinoy, September pa lang. Nag-uumpisa na ang Pasko. Ayan, at ako dito, damang-dama ko na yung paglamig ng simoy ng hangin. Kayo ba? Nadadama nyo na rin ba yung hangin dyan? Ano? Unti-unti nang lumalamig. Sa mga pagkakataon na to, gusto ko talagang humigop ng mainit na sabaw. At syempre, hindi lang basta-basta mainit na sabaw yan. Dapat yung masarap at nakakabusog. Kaya naman uumpisan ko na mag-share sa inyo ng mga easy to cook at saka mga easy to prepare na soup dishes na talaga namang kayang-kaya ninyong gawin sa inyong mga bahay. Kagaya na lang ng ating featured recipe para sa araw na to. Ito yung tinatawag na miswa with meatballs o mas kilala rin sa tawag na almondigas. At ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa ating recipe. Ito yung ground pork. Pwede kayong gumamit dito ng giniling na manok. Ito yung miswa o flour noodles. Ito naman yung patola. Patola. Ang haba kasi yan. Pero kalahati lang yan ang gagamitin natin ha? Or less than half kasi medyo mahaba to. Babalatan ko yan maya-maya. Nandun yung challenge dyan sa pagbalat. Yan. Ito naman yung dahon ng sibuyas. Optional ingredient lang yan. Gagamit ako ng beef broth o beef stock. Pero kung wala kayong ganitong available, pwedeng tubig lang. Dagdagan lang natin yan ng isang pirasong pork cube o ng beef cube. Ito naman yung sibuyas na chinop ko lang ng maliliit na piraso. Harina, all-purpose flour ito. Ng bawang, kailangan din natin dito ng isang pirasong itlog. Ito naman yung ground black pepper, asin, at ng mantika. At ito naman yung mga listahan ng sangkap na gagamitin natin para sa ating recipe. Kaya kung handa na kayo, tara, umpisahan na natin to. Ang una natin gagawin ay yung meatballs muna. Pagdating sa meatballs, madali lang to. So meron ako ditong ground pork. Gaya nga ng sabi ko kanina, ground chicken o ground beef pwedeng-pwede. Dahil hindi naman lahat kumakain ng pork, diba? At pagkatapos yan, maglalagay tayo dito ng ito, kalahati ng sibuyas. Yung kalahati, ititira natin mamaya yan. Ipanggigisa natin. Tapos nyan, gagamit din tayo dito ng itlog. So isang pirasong itlog lang. Crack na natin yan. At ito naman, yung all-purpose flour. Yan. So itong flour, pati na rin yung itlog ang magiging binder natin para hindi maghiwalay yung karne, pati na rin yung sibuyas. Titimplahan ko lang yan. Maglalagay ako ng ground black pepper. Diba? Napakasimple lang itong ginagawa natin. Pinaghahalo lang natin itong mga sangkap. At ng asin. Para syempre may lasa itong meatballs, diba? Para kahit hindi natin ihalo sa sabaw, pwede kayong gumawa actually ng maraming meatballs. No? Iba ihalo natin. Yung iba kahit hindi na. Yan. Tapos hahaluin lang natin ito. So, ibig ko sabihin kanina, ihahalo natin sa sabaw. Yung extra na meatballs, pwede ninyong iprito lang o i-air fry. Tapos isawsaw nyo lang sa ketchup. Okay na yan. At speaking of air fry, i-air fry ko tong meatballs mamaya, no? Once na ready na. Yung pag-air fry sa meatballs ay optional lang dahil pwede naman nating ilagay yung meatballs lang na hilaw dun sa sabaw at pabayaan lang natin itong maluto sa pamamagitan ng pagpapakulo. Wala lang, gusto ko lang i-air fry dahil mas maganda yung magiging texture sa labas. Yun. So, paano natin malalaman kung sapat ba yung nilagay natin na harina? Well, ganito yan. Kapag medyo basa pa, ibig sabihin kulang pa ng harina. Okay? So, magdadagdag pa ako ng all-purpose flour dito. Lalahatin ko na. At once na ready na tong ating mixture. So, ayan, nakitang-kita ninyo na ano na siya, no? Hindi na siya masyadong basa. Pero medyo malagkit pa yan, ano? Dahil harina yung nilagay natin. I-ready ko lang yung paglalagyan ko dahil i-air fry ko. So, ito yung parte ng air fryer. Wala ako ng tubig para hindi dumikit sa kamay ko yung meatballs o yung mixture ng meatball. Babasain ko lang muna. Yan. At magsuscoop lang tayo or kukuha lang tayo. So, i-eyeball ko lang kung gaano karami. At once na ready na tong bola-bola natin, ilalagay ko lang dito sa lalagyan ko ng air fryer. Tapos yun, gagawin ko lang yung same step. So, pinakamaganda, may tubig lang kayo sa tabi kung medyo dumidikit sa kamay ninyo yung meatballs. Para nang sa ganun,
dumulas siya or ma-mold ninyo ng mabuti. Hindi dumidikit sa inyong kamay. So, itutuloy ko lang tong step na to hanggang sa mabilog ko na itong lahat ng mixture. At pagkatapos, i-air fry na natin itong mga meatballs na nabilog ko. So, okay na. Naibilog ko na lahat ng ating meat mixture. So, eto na yung time para i-air fry natin ito. So, dadalhin ko lang sa air fryer. So, yan. Ready na itong mga meatballs natin. Na-arrange natin sa air fryer. At maset ko na rin itong air fryer natin ng 375 degrees Fahrenheit. So, tandaan niyo hindi ito Celsius. Kaya paki-convert na lang sa Celsius. 8 minutes. Sandali lang. Hindi natin ito kailangan tagalan dahil maluluto pa naman mamaya yung meatballs kapag pinakuluan na natin. Okay, so, sara ko lang to. At i-air fry ko na. So, para doon naman sa inyo na gustong gamitin yung ibang meatballs sa ibang putahe or gusto nyo lang kainin, tagalan lang natin yung pag-air fry doon para talagang sigurado tayo na lutong-luto na. Okay, so habang nag-aantay tayong ma-air fry yung mga meatballs, dito muna tayo sa patola. Ang haba, So, yan. Hindi natin to gagamitin lahat. Actually, mga 1/3 lang nito, okay na Yung iba, iluluto natin gamit ng ibang putahe naman yan. So, ikakat ko lang yung patola na kakailanganin natin dito. Mga ganito lang. So, ang challenge dito sa patola ay yung pagbalat. So, kung hindi tayo masyadong sanay magbalat ng gulay gamit ang kutsilyo, for example, kasi madali lang naman to, ididiretso natin ng ganyan. Diba? So, nabalatan na natin. Doon pa rin ako sa pinakamadali at pinakamabilis. Gagamit tayo ng vegetable peeler. Kapag tumagal na yung patola, after several days na pagka-harvest, unti-unti nang lumalambot yan. So kapag gumagamit tayo ng vegetable peeler, unti-unti ding nagiging, kumbaga, challenging na yan. So pinakamaganda, pag gagamit tayo ng vegetable peeler, yung bagong ani pa lang yung patola. Kung sanay kayo sa kutsilyo, edi kutsilyo lang din, wala namang problema. So para to dun sa mga beginner na katulad ko, yan, gagamitin natin ito para hindi tayo nahihirapan. As time goes on naman, habang nasasanay na tayo na magbalat ng mga gulay, makikita ninyo unti-unting dumadali na yan. So, pwede na kayong gumamit ng kutsilyo. Diba nakita ninyo pag vegetable peeler, napakadali. So, ito okay na tong patola. Nabalatan na natin. Susunod, syempre, hihiwain na natin to. So, hihiwain ko lang tong patola. Pwede pa ninyong damihan ito kung gusto ninyong marami. Lalo na kung marami kayo dyan sa bahay at maraming kakain. So, pwede niyo nang lahatin ito. Para talagang lahat busog, di ba? So, yan. Okay na to. So, itatabi ko muna itong patola. Hihintayin lang natin na ma-air fry na ng tuluyan yung meatballs. At pagkatapos, umpisa na natin ang pagluluto. At this point, okay na yung meatballs natin. So, eto na yan. Partially cooked na to. So, maluluto pa ito mabuti mamaya kapag pinakuluan na natin sa sabaw. Meron lang akong gustong ituro pa sa inyo. Naalala ko lang pagkatapos ko mahiwa yung patola. So, magdadagdag tayo ng konti lang na patola pa. So, ito yan. Para lang mapakita ko sa inyo yung point ko. So, kanina, di ba, gumamit tayo ng vegetable peeler para sa pagbalat dito sa mga patola. Isa pang madaling paraan ay yung paghiwa ng patola ng maiksing peraso. Katulad na to. Siguro mga 3 to 4 inches lang. Yan. Kukuha lang tayo ng kutsilyo. Tapos, dito tayo maghihiwa from top to bottom. Diba? So, nasa sa inyo yan. Isa tong madali ang approach sa pagbalat ng patola ng mabilisan. Yan. Yun nga lang, ang catch dito, may mga laman na sasama. So, pero at least kung nagmamadali kayo, yan. Isa ito sa mga paraan na pwede ninyo magamit. Alright? So, yan. Ready na itong patola natin. Itatabi ko na. Umpisa na tayo sa pagluluto. So, eto na. Nagpapainit lang ako ng wok. Pwede kayo syempre gumamit dito ng cooking pot. So, usok na yung wok. Ibig sabihin, mainit na yan. Naglalagay lang ako ng mantika. So, pabayaan lang nating uminit itong mantika at magigisa na tayo. Unahin natin itong bawang. Pagdating dito sa sabaw, mas masarap kung medyo tostado yung bawang. Yan, para talagang malasahan natin mabuti. So, lulutuin ko lang muna to hanggang sa mag-umpisa ng mag-brown. So, yan na yun. Kukunin ko na yung sibuyas. At ilagay na natin kaagad. Pagdating nga pala sa sibuyas, wala naman tayong preference pagdating sa kulay. So, kahit anong kulay ng sibuyas, okay lang yan. So, yung meatballs, ready na, no?
nandito na sa lalagyan. So, meron tayong dalawang pwedeng gawin. Pwede nating igisa yung meatballs dito sa sibuyas at sa bawang, or pwede natin itong ilagay mamaya kapag nilagay na natin yung beef broth at kumukulo na. At para sa purpose na to, siguro subukan nating igisa. Ayan. Habang lumalambot yung sibuyas, so ayan, ginigisa natin yung meatballs. At hindi na naman magdidikit-dikit yan dahil nga na-air fry na natin. So kung yung meatballs na gagamitin ninyo, hindi ninyo in-air fry, ang suggestion ko ay mamaya na lang natin ito ilagay. Pagkatapos natin ilagay yung beef broth, yung tipong kumukulo na. Ayan. So since in-air fry natin ito, hindi ito nagdidikit-dikit, so pwede natin itong igisa. Kahit sandali lang. Kukunin ko lang yung beef broth natin. So gaya nga ng sabi ko kanina, hindi naman porket beef broth yung nakalagay dito sa ating ingredient list ay ito na yung gagamitin natin. So kung wala nga kayong beef broth or beef stock, pwedeng tubig lang. Papalasahin lang natin yan, gagamit lang tayo ng 1 piraso hanggang 2 pirasong pork cube o ng beef cube, okay na yan. Haluin lang natin. Kailangan ko lang itong pakuluan. So yan at this point ay nag-uumpisa ng kumulo. So, hinaan ko lang dahil naka-high heat ako. Lalagay ko lang to sa medium muna. So, pakuluan lang natin itong meatballs dito ng kahit mga 5 to 7 minutes para talagang sigurado tayo na lutong-luto na. At para rin kumapit yung lasa ng meatballs, which is yung pork, pati na rin yung mga seasoning na nilagay natin dun sa sabaw. Doon naman sa mga nagtitipid, actually, pwede pa natin itong gawin kahit walang meatballs, no? Kahit na simpleng ingredient lang katulad ng sardinas. So, 1 lata lang ng sardines and tomato sauce. Kung gusto niyo yung regular lang, kung gusto niyo yung maanghang, pwedeng-pwede rin. I-substitute na lang natin yung sardinas sa meatball. Tapos yung ibang ingredient, same lang din. Nandun yung miswa, di ba? Napaka-budget friendly ng miswa. Nandun yung ating tubig. Maglalagay lang tayo ng actually, kahit hindi mo na kailangan ng pork or beef cube, no? Pag sardinas ang gagamitin natin. Dahil nga, sardinas mismo, yung sabaw niyan malasa na. So, titimplahan nyo na lang ng patis yan. Okay na rin. So at this point, aantayin ko lang na maluto na ng tuluyan yung meatballs. Pagkatapos ay ilalagay na natin itong mga patola na nahiwa natin kanina. Halos patapos na tayo, no? Tapos yung miswa naman at yung mga seasoning. Tapos na yan. So antayin na lang natin na maging ready na to. So yan, okay na tong ating meatballs. Bukod nga pala sa patola, marami rin tayong pwedeng gamitin na substitute na ingredients. For example, upo, pwede rito. Sayote rin, pwede. Hiwain lang natin ng maninipis. So yan, itong patola naman, niluluto ko lang to ng mga 2 minuto. Maganda pa rin na takpan natin yung lutuan habang niluluto yung patola. Tapos niyan, ito namang miswa yung ilalagay natin. Kung medyo naparami yung miswa, okay lang din yan. Kasi di ba kapag marami yung miswa na nilagay natin, kukulangin syempre yung liquid. So pwede tayong magdagdag ng tubig. Pagkatapos niyan, titimplahan na lang natin yan mamaya, towards the end. So, walang problema. Madali lang tayo mag-adjust dito ng mga ingredients. So, habang niluluto to, gusto ko lang tikman yung meatballs muna. Hindi na makapag-antay eh. Kuwala ko ng 1 meatball. Yan, titikman ko lang para malaman ko kung okay ba yung ating mixture. Actually, mainit pa to. Kita nyo yan, mainit-init talaga, no? Walang init-init. Mainit nga. Okay. So, okay meatballs natin. Lutong-luto na yan. So, ayan lutong-luto na yung meatballs natin. May init-init nga lang. So, marami pa tayong pwedeng improvements dito kung talagang gusto nyo maging special to. Pwede tayong maglagay ng daw ng sibuyas kanina dun sa mixture. Pwede kayong maglagay ng garlic powder kung gusto ninyo. So, yun lang. Pero para dun sa ginawa natin kanina na simpleng-simple, sa tingin ko ayos na to. Ubusin ko lang. So, halos okay na itong patola. Ilalagay natin yung miswa. Yan. So, tandaan nyo yung sinabi ko kanina. Na kapag nilagay natin yung miswa at tipong naparami, kasi itong miswa, pag nilagay natin yan, nag-absorb kagad yan ng liquid. Okay? Hindi na natin kailangan takpan itong lutuan pagkalagay ng miswa dahil mabilis naman maluto yan. So, kadalasan, niluluto ko pa ito ng mga hanggang 2 minuto rin. Kagaya nito, makikita ninyo, di ba? Mukhang okay naman yung
dami ng miswa na nilagay natin. Around mga 4 ounces itong ginamit ko. So para makasigurado kayo kung gusto niyo maging malasang-malasa yung sabaw, unti-unti na lang muna siguro yung paglagay ng miswa. Pero kung naparami nga, pwede naman kayo magdagdag ng tubig tapos i-adjust na lang natin yan. Meron kasi akong isang ingredient na hindi nabanggit kanina na gagamitin natin na pampalasa. Wala, ito lang yan. Simpleng patis. Okay? Kanina kasi yung asin para sa meatballs, itong patis naman para sa sabaw. So, kung medyo tumabang yung lasa, well, dadagdagan na lang natin ng patis yan. Tapos, kung meron kayong mga tostadong bawang, alam ko ngayon nakakabili na ng tostadong bawang sa mga grocery, di ba? Pwede rin natin itong lagyan ng tostadong bawang pagkatapos. Ang sarap niyan. Magtitimpla lang muna ako dito ng patis. At habang nagtitimpla, ininaan ko lang yung ating init. At syempre, ng ground black pepper na rin. Yan. Hahaluin ko lang muna. So, hindi pa yan yung pinakahuling ingredient Kasi, gagamit tayo ng optional ingredient. So, pag sinabing optional, alam nyo na ibig sabihin nun, kahit wala nito, pwede. Okay? At ang tinutukoy ko ay itong dahon ng sibuyas. Green onions. Ang tawag dito ko spring onions. Yan. Kakat ko lang. Hinapan natin yung apoy. Tapos ay i-chop lang natin ito. So, nasa sa inyo kung gaano kalaki o kaliit yung haba ng green onions na gagamitin ninyo. Yan. So, ito meron pa ditong natira. Maglalagay pa ako ng konti. Yung iba, mamaya ko nalalagay. Pag pinipresent na natin itong dish, so once na malagay na natin itong ating almondigas sa isang bowl. Kasi yun yung susunod na gagawin ko. No? Ililipat ko lang ito sa maliit na serving bowl. Tapos, iserve na natin. Maglalagay lang ako ng extra na green onion sa ibabaw. So, kung meron nga kayong tostadong bawang dyan, pwede ninyong ilagay din sa ibabaw niyan. So, ganyan lang yan. Napakasimple. So, ililipat ko na to sa isang serving bowl. At pagkatapos yan, guys, isa-serve na natin. So, kung meron kayong mga suggestion pa kung paano mapasarap itong miswa with meatballs, ano-ano ba yung mga ginagawa ninyo? Pakishare naman sa comments para naman marami talagang matuto, di ba? Iba-ibang pamamaraan, maganda yan dahil iba-iba yung pwede nating magawa. Hindi lang isa yung lasa, di ba? So, may enjoy natin lahat ng possibilities sa pagluto ng dish na to. Okay, lilipat ko na. So, yan, at this point, ay in-off ko na yung heat ng stove. Sasandok lang tayo dito sa serving bowl. Ito pa lang sa ginawa natin, marami nang makakakain ito. So, siguradong busog na yung buong pamilya. So guys, ito na yung ating almondigas o yung miswa with meatballs. Yan, maglagay lang kayo ng extra pa na green onions kung gusto ninyo. Napakasimple, di ba? O tara, kain na tayo. Titikman ko lang yung lasa ng sabaw para malaman ko naman kung okay. Ayos. Sakto. Nalalasahan ko na rin yung bawang kahit konti lang yung ginamit natin kanina. Pero overall, okay to. So, nakakatulong talaga yung patis para magpalasa dito. Guys, sana subukan nyo itong ating recipe. Kung mayroon kayong mga suggestion, feedback, o tanong, o wala lang, gusto nyo lang mag-comment, mag-comment lang kayo ha. At promise guys, kung may oras ako para ma-notice kayo, syempre, sino ba naman ako para hindi ko kayo ma-notice? Salamat talaga ng marami sa walang sawa ninyong pagtangkilik sa panlasang Pinoy. Ang sarap, grabe. Simpleng pagkain, pero masarap at maraming mapapakain natin. So maraming mabubusog. Cheers! Guys, magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli.